Pek, kaman mo.
naninipagan ko? Tsaka niya ka siya. Ano? Makanya niya ka siya? Ito pa mo na siya. O niya, pagkutay. Tsaka niya ka siya. O kalapit na. O siyempre, patuloy ang malambing. O makanya niya ito. O hindi tulog na. Ayaw. Paglayo. Chuma! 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 Sulay ko na. Bakit? Daniel! Atin ka! Tanya. Daniel! O ano kang baba? Tomboy yung member na ang kapitana. Tomboy! Wow! Ay, pasensya na mo po. Bakit? Kasi puro yung tomboy, nagagamit baril. Wala ang kakapitan na. Diesel pump. Makanya tulog. O niya, kunani yung diesel pump. Tsaka na yung bunga. Tsaka na yung bunga. Tombya! Tombya ramen ko, boy. Ito to lang muna yan. Nangyayari na po niya kayong piyesta. Pero ito pa po kasayahan nini. Siyempre. Agad-gabi po, mahilig kayo, masaya kayo. Agyakala ng papalakpak. Siyempre. Ngayon may palakpak, kawanis na eh. Sige, bahala kayo. Diyan ko, dalugdong na. Madalog doon? Pagkula ko pa ng talaga yun, Ito to lang po, pero yung gabi ako. Marami niyo po nadalang problema kaninini. Alam ko yung tutunan yan, dapat po wala kami kini. Kasi po yung tutunan eh, kaya po ako mga buhulero po kanini. Pero marinig kami po kung kapitan ng bukan director, nga po nagta kami kini. Paano? Kailan ka na-invite ako, punta ka mag-anak eh. Dapat po kayo kini ka. Wala ko rin may kumpanya na yung gaya. Ano yung tutunan po yan, walang pag-show kaya eh. Dapat po nang dinalaw lang at kung binay po yan po po. Puti pa yung se. Wala nga niya po ako po. Bakit? Kasi po lalaban niya. Nanamit din nila, laban niya ba? Kaya hindi siya pa po. O, hindi nga gawa mo. Uli ko siya pa po. Tingala man daw dito po daw kaya kami. Sepi. O, sige kaya po kaya kaya pinaryo. Oh. So, bakit sa po kaya sana panahon ko na dito nga bali niya nakalaban. Okay ni. Kaya kami po ito pa po. Sepi. O, tamalo. Ako taga lang dyan, Kobe. Ay, tamalo ba? Brad, ako kaya kaya po kaya kaya po yung baksa mo na ako. Ay, Brad, kaya po yung baksa mo na ako. Ngayon din ano? Panuhay kayo yung baksa mo na kaya ako. O, Yan po mo, Brad, dapat laminate tayo, ano? ano lang ini? Laminate tayo ng tulukan din. Animal ka, Kobe. Laminate kita. Nagkuha na ka mula lang. So, wala ka nga po mo nung mga lamin na iya. Bakit? Doon wala bulbula yan. Akin na lang yung grenade niya? O, Sige, Brad, ako. Kailangan yung grenade niya kung magkano wala yung grenade ako. o. Ay, 30 lang na. Ay, muna yung kaya po ka yan. Buka ba naman pala ako? Oo. O sige, yung 30 mo, walang problema ako. Hmm. Walang hindi mag-show game, waliwalo ako. Sumena kita kami, sige. At busang kaya po ako. O, wala mo rin may papayag siya mo karera. Ay, kaya ako eh. O sige, Brad, ako, bakit ngayon magpunta ka na ako? Nung 30 mo ako, at yung pera niya ni Kinsimila ko. Kulang lang. O, nung di siya kaya ako, ilang kong blog yan ni Kinsimila ko. O. Relate ko na yan po ako. Ay, kaya punya pa ako, ako punya ako. Kailan? O, siyempre, Kinsimila ko eh. Jewa na yung Samson? O, siyempre, Kinsimila kaya ko eh. Ama niya? Oo. Ito to niya siya, hindi yung barangay malalo. Takala rin mahilig, pabuli ka rin kakang kapampangan. Ay, huwag kanina mag-request eh. Wow. Nagili man ang tila request eh. Narinig ba? Paano may kanilang katang pusong ba to? Gusto ba ito Tagalog hindi? Ba? Kung talaga kanong ka ng original puso ito? Oo. Eh, Tagalog ang buong English, on the spot kapampanganan pa lang. Ako rin siya na rin Tagalog ang pangalan niya. Mamupos ka kaya, mamupos ka na ako. Kaya ba, liwas-liwas sa lang makya lang. Ay, ganda ka niyang kompos. Wow. Sige. Ay, ba't Joel, di ka talaga ba? Eh, nanakan Joel Talo ko na eh. Oo, sige. O, sige. Ito, di na may anong title kay kapampangan. Di na kayo magpapagod? Siyempre, kay Tagalog, puso ba ito kay kapampangan? Ano yun? Awa po kasi po yung Tagalog ang pagpapampangan, bilele mo yan. Pagkanano? O, halimbawa po, hindi mo yung puso. Pusong bato. Oo. O, kabali ang bata. Kapalangan, Ano yun? susong bato. O, sinabi niya siya. Lagi. O, tayo daw mo. Sige. Bibigyan ka ng banda. Brad, magkanda kami. Tagalog lang, Tagalog. Ha? Tagalog lang. Kaya mo? Ikaw, kaya mo. Oo, kaya mo. Ha? Siyempre ako bakit eh. May gito naman technique ka. Sige, ikaw, kaya mo ha? Kaya mo. Sige. Mira. O, palakpakan naman ako. Hey.
Palpakan naman po. Pagkakita sa atin. Pag naman, sunglass siya. O, may kung ano